Hello guys! Welcome back to my channel. And today, share ko naman sa inyo kung paano ko in-edit ang aking IG photos. Ang dami kasi ring nagtatanong kung paano ko siya in-edit, like kung anong filter yung ginagamit ko. Ayun. So, maglalagay na rin ako ng screen record dyan. So, ayan, nakita niyo ang picture namin ni Quiapo. So, ito na yung home screen ng phone ko. So, i-click ko lang itong photography folder. So, itong first four, Lightroom, VSCO, Snapseed, and Nebby. Yan yung ginagamit ko sa lahat ng IG photos ko. So, kung mapapansin nyo dito, ayan, mga na-edit ko ng pictures yan. Mga ipopost ko na lang yan sa Instagram. Pero ito, meron akong isa dyan sa taas na hindi ko pa na-edit para ipakita ko nga sa inyo dito sa video na. So, ayan na yung picture. So, unang ginagawa ko dito sa picture ay light exposure niya. Hindi ako lumalagpas sa 3 hanggang 0.3. Okay na yan. Tapos, shadows, tinataasan ko para mag-brighten yung photo. One tip para mag-brighten up yung photos nyo nang hindi ginagalaw yung exposure. Kasi pag sobrang taas ng exposure, sobrang ganon. Parang sobrang off sa akin yung mataas ng exposure. Kaya, nilalighten up ko siya na tinataas ko yung shadows. Yan, kung mapapansin nyo, babawasan yung shadow sa picture nyo. And then, yung blacks, tinataas ko rin siya. Next one, color. Ito talaga yung most used ko dito sa Lightroom. Pipindutin ko yung mix. So, ito talaga yung nagpapabago ng photos ko. So, una kong ginagawa, pinaglalaruan ko yan. Para alam ko kung ano yung effect niya sa picture. Kung anong specific color or specific item dun sa picture yung naiiba niya. So, dito, naiiba niya yung skin tone ko and then yung red doon sa puno. So, hindi ko na siya masyadong gagalawin para hindi rin ako masyadong mapula. Next one, orange. Ito, madalas ko rin itong ginagamit. So, binababa ko siya ng slight. Kasi gusto ko yung teal and orange na effect sa photo ko. Although, hindi super duper yun lang yung color sa picture. Pero as much as possible, gusto ko nakikita yung pagka-blue at saka pagka-orange. Ayan ako dyan. Pwede nyo rin taas yung saturation. Ayan. Etong yellow, ito yung madalas sa madalas. Ito yung light doon sa picture mo. So, pag ginalaw mo siya, maapektuhan yung tinatamaan ng light sa picture mo. Tulad nito, ayan, yung mga dahon, ganyan-ganyan. So, binababa ko siya ng konti-konti lang. Green! Ayoko ng green sa pictures ko. As in, ayoko ng green sa pictures talaga. So, binababa ko yung saturation nila. Pati itong sa yellow pala, ibababa ko medyo yung saturation para hindi rin kumulay yung tree sa likod. Okay, etong teal, ito rin lagi kong ginagamit. Pero this time, wala siyang masyadong effect sa picture ko, kundi yung nasa damit ko lang ata. So, ibababa ko na lang siya. Ito, wala naman siya masyadong effect. Etong blue, ito rin, nakakapag-ano rin to. So, ito ang effect niya lang sa damit ko lang, yung tama ng light sa damit ko. So, ibababa ko na lang siya para makuha ko yung blue na shadow sa damit ko. Violet. Violet din lang din sa dress ko. So, ibababa ko na lang siya sa blue. So, yung temperature ng picture depende sa picture. Picture. So, depende yun sa temperature ng photo nyo mismo. So, dito parang masyadong warm yung kulay niya. So, ibababa ko yung temperature. So, next one, dito tayo sa details. Ito rin, isa-sharpen ko lang siya ng slight. Noise reduction, ito ang secret para kuminis ang photo mo. As in, tinan nyo, pag tinaas ko tong noise reduction at saka yung detail dito sa photo ko, kung makikita nyo, sobrang mukha na akong plastic. Kaya ingat-ingat lang din. Like, masisave nito yung pagka-grainy ng photos nyo, pero huwag masyado kasi sobrang babawiin niya yung pagka-natural look ng photo mo. Okay, color noise reduction para lang maayos yung pagkakablend ng colors. And then, save. Save to device, highest available quality. So, wait ka lang. Medyo matagal to mag-save, lalo na kung malaki yung file ng photo mo. In my case kasi, ayun, pinangkukuha ko pala ng photo, itong Canon M6 ko. Pinapalitan ko yung lens niya, ginagawa kong 50mm. Yung nifty 50 na lens. Yun yung ginagamit ko pang photos, kaya sobrang blurred yung background. Pag ginamit mo lang kasi itong kit lens, medyo blurred siya, pero hindi totally blurred na katulad dito sa photo ko na to na bilog na yung mga light sa likod. Yun. Gusto ko kasi yun pagka-bokeh effect, okay? Next one, VSCO. One rule talaga na tumatak sa akin na simula nun nagustuhan ko na yung pagkaka-edit ko sa feed ko. Hindi ako gumagamit ng specific filter sa lahat ng photos. Although, yun kasi yung iniisip ko dati. Like,
pag ginamit ko tong filter na to paulit-ulit, iisa lang yung look ng feed ko. Pero yun, hindi ko na yun ginagawa ngayon kasi nga, iba yung, tulad kanina, iba yung temperature ng bawat picture. Iba yung, parang iba yung gusto mong maging effect sa bawat picture. Kaya, hindi ko na ginagawa yun. So, ang pinaka-gamit ko dito na filter ay itong A family at saka itong C, yung chromatic. So, ang ginagawa ko, lagi ako nagsimula sa A. Ayun na dito. Pili ka lang dyan. So, pag wala akong napili sa A, tapos titignan ka na lang din dito sa Chrome. Wala akong mapili. I think I'll go with A6. So, sobrang bababaan ko lang. Ginagalaw ko lang dito itong split tone. Laging blue ang shadow tint ng photos ko and laging red ang highlights tint. So, ginagamit ko lang itong Snapseed kapag kulang sa focus yung photo ko. Pag gusto ko mas blurred pa yung background, doon ko ginagamit yung Snapseed para doon sa lens blur niya sa focus. Pero for now, hindi ko na kailangan nun. So, pupunta na ako sa Nebby. Okay, so ayan na. Igaganito ko na lang kayo guys kasi itong Nebby, ayaw niya magpa-screen record. Ayan. So, ayan na yung picture ko, diba? So, ang ginagamit kong filter lagi, ayan yung magbibigay ng grainy effect dun sa picture mo talaga. So, ang ginagamit kong filter lagi ay G or 8. So, yung G, ginagamit ko pag light yung picture at gusto ko ma-darken up kasi nagda-darken yung picture sa kanya. And then yung J, the other way around, kapag masyadong madilim yung photo and gusto ko mag-lighten, gagamitin ko yung J. So, for this, gagamitin ko yung J at saka ibababa ko lang siya ng slight. Save. So, that's it. Ganun ko lang ine-edit yung Instagram photos ko. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. And coming up na, next nitong video na to ay yung how I edit my IG stories. As in, sobrang bilis lang nun. Ang dami rin kasi nagtatanong, mas requested pa nga yun kaysa dito sa IG photos. Pero ayun guys, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe. At ganyan yung kulay ko. Ay, si Mr. Sun. Sobra na yung... Thank you guys so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagulahan from me. And don't forget to click that notification bell. Don't forget to like this video. Click that notification bell to be notified whenever I upload a new video. And sagutin nyo rin pala yung poll dito kung gusto nyo ng tutorial dito sa makeup look ko na to. Alam nyo guys, inisip ko talaga kanina na simple lang yung makeup na gagawin ko. Pero, some things doesn't turn out as planned. So, yun lang. Thank you guys so much for watching this video and I will see you on my next one. Bye!